Narito na po, Sir PB, yung ikaapat na yugto ng aking kwento. Nagulat nga po kami at nagtaka ni Aika nang makita namin si Miko na pumasok sa bahay nila Glenda. At sa paraan ng pagpasok nito ay tila ba sanay na ito doon. Dahil sa hindi na ito nangatok pa o kaya ay nagtawag sa kanila para labasin siya. Nakita ko rin ang pagkabigla sa mukha ni Miko, Sir PB. Marahil tulad namin ay nagtaka din siya kung bakit kami naroon at kung ano ang aming ginagawa doon ni Aika. At nang tila may masmasan ay mabilis itong lumapit sa mesa at pinigilan ang kanyang kapatid na kainin yung pagkain na iyon na ipinipilit sa amin nila Glenda. Mahigpit ang kanyang pagkakahawak sa mga kamay ni Aika at matalim ang kanyang pagkakatitig kanila Glenda. Nang biglang bumaling ito sa akin at tinanong ako kung bakit kami naroon at kung ano ang aming ginagawa. Hindi ako kaagad nakapagsalita. Sa halip ay narinig ko ang malakas at pasinghal na sagot ni Glenda na sinasabing siya umano ang nag-imbita sa amin ni Aika. Mabilis namang tumugon si Miko na sinabing paano nangyari yon. At bago pa tuluyang uminit ang usapan ay sumingit na ako at sinabing nakilala ko si Glenda sa barko. Pagkasabi ko noon ay mabilis niyang hinila ang kamay ni Aika at inutusan niya itong tumayo at uuwi na raw kami. Medyo nagulat pa ako sa sinabing iyon ni Miko. Dahil sa gabi na at tiyak kong napakadilim na sa daan. Idagdag pa na wala nang bumabiyahe ng mga oras na iyon. Dahil sa may oras lang ang pagbiyahe ng mga pampasaherong sasakyan noon. Maging sila Glenda ay umalma at pinigilan si Miko. Pero medyo kinutuban ako ng hindi maganda nang marinig kong magsalita ang mga magulang ni Glenda. At tila ba sinasabi nila na wag makialam si Miko. Kaya muling sumagot naman si Miko at sinabing hindi raw siya makakapayag. Kung ano yung tinutukoy ni Miko noong mga oras na iyon ay wala pa akong ideya. Pero ramdam ko yung matinding pagtutol ni Miko at buo sa kanyang loob ang sinabing kami ay uuwi. Kaya tumayo na rin ako mula sa aking pagkakaupo. Noong mga sandaling iyon, kahit pa alam kong aswang si Miko, ay nangibabaw yung pagiging magkatugo namin. Dahil mas nakaramdam ako ng takot kanila Glenda na nung mga oras na iyon ay parang biglang nag-iba ang kanilang mga ikinikilos. Gayon din ang pag-uugali. Parang naging bayolente ang mga ito at may naramdaman din akong bangis sa kanila. Basta para bang bigla na lang nag-iba yung ihip ng hangin. Ibang-iba na yung mood at atmosphere. At bakit parang naging mabalasik din yung kanilang mga mukha. At matindi talaga yung paghahangat nila na manatili kami doon. At nagulat na lang ako nang bigla pang sumampa yung isang kapatid na lalaki ni Glenda sa may mesa na nakaangat pang bagya ang mga kamay nito at tumaangil na para bang nababaliw ito dahil sa hindi na normal ang kanyang mga ikinikilos. Para na itong isang mabangis na hayop. At gano'n na rin ang mga naging muestra nilang lahat na naroroon.
Kaya bigla nang kumabog ang dibdib ko. Dahil parang nahuhulaan ko na kung nasaan kami. Nasabi ko pa sa sarili kong naloko na. Nasa pugad kami mismo ng mga aswang. Na hindi ko man lang talaga napansin iyon nang kami ay dumating. Nung puntong iyon ay parang ayaw ko pang maniwala. Iyon yung naramdaman ko. Ganun pala minsan. Kapag hindi mo matanggap ang isang pangyayari sa buhay mo, ay ayaw mo itong paniwalaan. Pilit mong kinukumbinsi ang sarili na hindi iyon totoo. Na hindi iyon kasalukuyang nangyayari. Nang biglang hinawi ni Miko si Aika, dahilan para mapunta ito sa gawin niyang likuran. At katulad nila ay umangil din ito. Naloko na talaga. Tama nga ang kutob ko. Pakiramdam ko ay nabitag kami sa sapot ng gagamba na anumang oras ay lalapitan na kami para kainin. Mabilis akong kumilos at pumunta rin sa gawing likuran ni Miko. Dahan-dahan kong kinapa ang pinto at mabilis ko namang nahawakan ang gilid noon. Biglang nagsalita si Miko at sinabing tinanggap umano niya ang ginawa nila sa kanya. Pero hanggang doon na lang daw iyon. Binalaan niya sila na wag nila kaming gagalawin ni Aika. Dahil hindi talaga siya makakapayag. At dahan-dahan na kaming umatras palabas. Pakiramdam ko ay para bang nanlambot ako. Nangatog na bigla yung mga tuhod ko. Grabing kaba talaga at matinding takot ang bumalot sa akin noon. Nakakahiyamang sabihin pero iyan ang totoong naramdaman ko noon. Kulang na nga lang siguro ay maihi ako sa aking salawan. Lalo na nang masilip ko sila na bagya pang umabante at sinundan pa kami hanggang sa kanilang bakuran. Kinuha ko ang aking cellphone at binuksan ang flashlight noon. Inilawang ko ang aming daraanan. Nagmamadali kami makalayo doon sa bahay nila Glenda. Kahit na humanga ako sa ipinakitang pagmamalasakit sa amin ni Miko, ay hindi pa rin maiwasan na magduda ako sa maaari niyang gawin sa amin ni Aika kapag umiral na naman at sinumpong ng kanyang pagkaaswang. Kung kaya habang sumusunod ako sa kanila ay pasimple akong dumampot ng bato. Yun na lang ang tanging naisip ko na maaaring gamitin kung sakali mang sunggaban niya kami. Pero muling nabaling sa iba yung pansin ko nang marinig ko ang mga boses sa aming likuran. Sila Glenda. Hindi ako maaring magkamali. Boses nila ang mga iyon. Kanila pa rin kaming sinundan. Kaya sinabi ni Miko na mauna na kami at siya na raw ang bahala. Kanyang haharapin sila at haharangin. Sinabi niya sa amin yung tamang daan na dapat naming tahakin. Sa puntong iyon ay humanga ako sa pinsan kong si Miko. Hinawakan ko siya sa balikat at akin siyang tinanong kung sigurado ba siya sa kanyang gagawin. Hindi siya sumagot, sa halip ay tumangulang ito. Nung tumalikod na kami, ay nagmamadali na kami ni Aika. At narinig kong sinabi ni Miko na ako na raw ang bahala kay Aika. Ingatan ko raw ito at alagaan. Paglingon ko ay nakita kong nakalingon din siya sa amin. At ngumiti na tila ba pagpapahiwatig ng kanyang pamamaalam sa amin.
na kanya pang iniangat na bagya ang isang kamay. Na nung mismong sandali na iyon, ang tingin ko sa kanya ay yung batang si Miko. Tuwing pupunta kasi kami sa bayan noon at hindi siya kasama o di kaya ibabalik na ako sa Maynila, ay ganun yung paraan niya ng pamamaalam sa akin. Parang biglang kinurot yung puso ko noon, Sir Bibi. Parang ang bigat sa loob. Ayaw ko siyang iwan. Labag talaga sa kalooban ko, pero naisip kong wala naman kasi akong kakayahan. Isa pa ay naisip ko rin ang kapakanan ni Aika. At kitang-kita ko, sir, yung mga balahibong unti-unti nang tumutubo sa kanyang mukha. Totoo po, Sir Bibi. Kitang-kita ko iyon. Kaya napatunayan ko at mas lalo pang tumibay yung aking paniniwala na siya nga yung nakita ko nung unang gabi nang dumating ako, na may mukha ng katulad sa paniki. At iniwan na namin siya. Nagmadali na kami. Tinahak namin yung daan na tumatakbo. Malayo ang nilakbay namin, pero wala sa bokabularyo namin ang huminto. Hanggang sa may nakita kaming isang bahay at bukas pa ang kanilang ilawan. Iminungkahi ni Aika na makituloy muna kami, pero nagdalawang isip ako dahil lubharing delikado. Pagkat di namin alam kung sino ba ang mga nasa loob ng bahay na iyon. Dahil kasi sa mga nangyari ay parang nadala na ako na basta na lang magtiwala. Ngunit nagpaliwanag si Aika at sinabing wala naman daw kami iba pang pagpipilian. Patuloy na lumalalim ang gabi at unti-unti nang natatabunan yung buwan ng mga makakapal na ulap. Kung kaya mas naging madilim pa yung daan. Isa pa ay mauubos na rin yung baterya ng aking cellphone. Kaya nilakasan ko na lang ang aking loob at sinang-ayunan yung plano ni Aika. Nang naroon na kami sa labas ng bakuran noong bahay na iyon, ay nagsimula na kaming tumawag. Inihanda ko na ang aking sarili sa kung ano ang maaring bumungad sa amin, kung tao ba o isa na namang mag-anak na aswang. Di nagtagal ay may narinig kaming mga boses sa loob at biglang bumukas ang pinto. Isa iyong matandang babae at nasa likuran niya ang ilang mga kabinataan na sa tansya ko ay matanda lamang kami ng ilang taon sa kanila. Kanya kaming tinanong kung ano ang aming kailangan. Nakiusap kami na kung maaari bang makituloy na muna sa kanila. Sinabi namin na kung pwede ba kaming magpalipas ng gabi at naalis din naman kaagad kapag nagliwanag na. Sa halip na sagutin kami ay muli itong nagtanong kung mga taga saan kami. At nang sumagot si Aika ay kanya na kaming sinabihan na pumasok. Habang papalapit kami sa kanila ay ang lakas ng pagkalubog ng dibdib ko. Hindi basta mawaglit sa isip ko yung aking pagdududa na baka mga aswang din sila. Pero nang makalapit na kami sa kanila ay bigla akong tinawanan ng matanda na akin namang ikinagulat. Sinabi niya sa akin na wag na raw akong mag-alala pa dahil nasa mabuti raw kaming mga kamay. Nagtaka ako sa kanyang mga sinabi. Paano niyang nalaman kung ano ang tumatakbo sa isipan ko? At muli siyang nagsalita at sinagot yung katanungan ko na iyon sa aking isipan. Sinabi niyang marami daw akong hindi pa nalalaman sa mundong ginagalawan ko. May mga bagay raw talagang mahirap na maipaliwanag pero patuloy na nagaganap. Iminuestra niya ang kanyang kamay at iginiya niya kami
sa pagpasok sa kanila. Nawala na yung kaba ko sa dibdib nang makita ko yung mga ngiti sa labi nung sa palagay ko ay kanyang mga apo. Pinaupo niya kami at tinimplahan pa ng kape. Tinanong niya rin kami kung nakakain na. Matipid namang sumagot si Aika at sinabing tapos na. Sinabihan kami ng matanda na magpahinga na lang raw kami pagkatapos naming makapagkape, dahil sa siya ay mauuna na sa kanyang silid. Dahil pagal umano siya sa maghapon niyang paggawa, humingi pa ito sa amin ng paumanin dahil sa hindi na raw niya kami mahaharap pa, at pumasok na ito sa kanyang silid. At ganun nga ang aming ginawa. Matapos na makapagkape ay nagpahinga na rin kami ni Aika. Tinulungan kami ng mga apo ng matanda na maihanda ang aming hihigaan. Kinaumagahan ay hindi namin natupad yung aming sinabi sa matanda na pagliwanag ay aalis din kami kaagad ni Aika, dahil sa tinanghali kami kapwa ng gising, dahil na rin siguro sa pagod noong nagdaang gabi. Kaya humingi kami sa kanya ng paumanin. Mabait naman itong sinabi sa amin na wala namang anuman iyon. Niyaya pa nga niya kaming mag-almusal pero tumanggi na kami, at sinabi kong kailangan na naming makauwi. Nagpasalamat kami sa kanya at maging sa kanyang mga apo. Naglakad na kaming muli ni Aika at bumiyahe na pabalik kanila lola. Nang sapitin namin ang bahay ay mabilis kong iniayos ang aking mga damit. Nagtaka naman si lola at Aika. Tinanong pa niya ako kung ano raw ang aking ginagawa. Sinabi ko kay lola na babalik na ako sa Maynila. Nakita kong nalungkot si lola at ganon din si Aika. Bigla kong sinabi kay lola na maaari ko bang isama si Aika sa pagbalik ko sa Maynila. Nagulat silang dalawa sa sinabi ko. Pareho nilang hindi inaasahan niyon. Sinabi ko kay lola na may nangyari sa amin ni Aika at nagmamahalang kami. Parang gusto pa akong pigilan ni Aika na ipagtapat lahat kay lola, pero hindi ako nagpaawat. At sinabi ko ang lahat ng gusto kong sabihin. Sinabi ko pa kay lola na alam kong mali, pero hindi ko kayang mawala si Aika sa buhay ko. Hindi ko kaya magkalayo pa kami. Nagtaka ako nang makita kong biglang umaliwalas ang muka ni lola. At sa mahinahong tinig ay sinabi niyang wala raw kaming dapat na ipag-alala, dahil si Aika ay hindi ko raw kadugo. Si Aika umano ang dahilan kung bakit naghiwalay ang kanilang mga magulang, pagkat anak ito sa ibang babae ng kanilang ama, na ng kanilang ampunin ay inilihim ng kanilang ama sa kanilang ina ang totoo, at sinabing anak ng kanyang pinsan na walang kakayang buhayin ang nooy sanggol na si Aika. Pero nung huli ay nalaman din ito ng nanay ni Miko, na kapatid ng nanay ko. Kaya nagpasya itong layasan ang kanilang ama, ngunit kanya pa ring dinala si Aika dahil sa naawa siya kay Aika habang nakikita niyang nakahiga ito sa kuna. Pakiramdam ko po, Sir PB, ay para akong nabunutan ng tinik sa aking lalamunan. At biglang nagbalik sa akin ang mga pangungusap ni Miko nang sabihin niya na manahimik ako at huwag makialam dahil sa wala umano akong nalalaman, na sa palagay ko ay mayroong alam si Miko sa tunay na katauhan ng kanyang itinuturing na kapatid na si Aika. Ganun pa man, ay naisip kong magkapatid sila ni Aika sa ama. Kaya marahil ay nakukubabawan lamang si Miko at nadadaig
ng makumundo niyang pagnanasa at ng kanyang pagiging aswang. Pero iwinaksi ko na iyon sa aking isipan. Ang mahalaga sa akin nung mga pagkakataon na iyon ay malaya na kami kapwa ni Aika sa mga bumabagabag sa amin. Muling nagsalita si Lola at sinabing hindi siya hadlang sa amin. Lalo pa nga kung iyon daw ang makapagpapaligaya sa amin ni Aika. Hindi na namin ikinuwento pa kay Lola yung aming mga naranasan noong nagdaang gabi. Dahil sa ayaw naming mag-alala pa ito. Pero naroon pa rin yung pag-aalala namin kay Miko na baka kung napaano na ito. Wala na kaming sinayang na sandali, sir, nung araw na iyon. Nag-impake na kami at nilisan ang bahay ni Lola. Bagaman may lungkot sa mga mata ni Lola, ay ramdam kong masaya din ito para sa amin ni Aika. Nangako ako kay Lola na magbabakasyon kami ni Aika kapag maayos na ang lahat. Medyo lalaktawan ko na po, sir, ang iba pang mga nangyari. Nang nasa Maynila na po kami, ay nagsikap ako at itinuon na ang buhay ko sa pagpapamilya. Pero may sumubok sa pagmamahala namin. Dahil sa nalaman kong nagdadalang tao na ito, inamin naman niya sa akin na hindi na siya dinaratnan bago pa ako magbakasyon. Sinabi niya rin na hindi iyon sa akin dahil magtatatlong buwan na ang sanggol sa kanyang sinapupunan, habang mahigit 1 buwan pa lang ng unang may mangyari sa amin. Mabigat sa loob ko at parang ang hirap tanggapin nung una. Pero nangibabaw pa rin ang pagmamahal ko sa kanya. Kaya pinahid ko yung luha sa kanyang mga mata dahil talagang umiiyak siya nang kanyang ipagtapat sa akin iyon. Sinabi kong wala siyang dapat na alalahanin dahil higit pa yung pagmamahal na iniuukol ko sa kanya kaysa sa nalalaman niya. Ngayon po ay 4 na taon na ang panganay namin at 2 taon naman ang aming bunso. Tinupad namin kay Lola yung aming pangako. Nang magbakasyon kami doon ay wala na si Miko. Napadpad na raw ito sa Mindanao at ang huling balita ni Lola ay mayroon na ring kinakasama. Kaya kahit paano ay naibsan yung aming pag-aalala para kay Miko na akala namin ay nakatay na ito ng pamilya nila Glenda. Ngayon po ay masayang masaya ako sa piling ni Aika at alam kong ganon rin siya. Kaya masasabi kong isa ako sa mga masuswerteng lalaki dahil saan ka pa? May artistahin ka ng asawa at pagkatapos mabait pa. Hanggang dito na lang po, Sir PB, at sana po ay nagustuhan nyo. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. At bago po tayo tuluyang magwakas, ay bibigyan daan po natin ang ilang mga pagbati sa mga masusugid po nating tagapakinig. Binabati po natin sila Leslie Ricardel, Misuki Kawabata, Jovan Abanyo, Lilian Culiado, Rika Ay Raquel Santos, Wilma Tambuyat, Fatima Ramos Abad, Aisa Amigo, Ken Barel, Leslie, Christy Cuyos, Roberto Carillo, Remily Kaskayan, Rener Haraula, Glency Magatia, Merlinda Rosel,
Lord Olaibar, MJ Espliguera, Misuki Kawabata, Maria Lisel Baro, Jonalyn Alulod, Dimples Yumi, Mary Grace Rizaldo, Teresita Serone, Samelby Sapal, Jesly Lapore, Payemara Mejos, Rose Vetalino, Roy Sirutu Mahilom, Ting Loberisa, Presbyteros Rose, Eugene Maria Kim, Ana Marie Pueblas, Jonah Catano Bisario, Hamir Ferolino, Ronech de la Cruz, Mix Channel, Dennis Katugtog, My Loves Castorico, Amor Ayudan, Grace Tiope. Maraming salamat po at hanggang sa muli.